Hello everyone, I'm Ma'am Kat and welcome to my YouTube channel. Pag-aralan natin ngayon ang pinagkaiba ng complementary and supplementary angles. So let us start. Complementary muna tayo. Two angles are complementary if the sum of their measures is 90. No? So kailangan dalawa lang yung angle na pinag-uusapan natin, hindi pwedeng tatlo. No? As long as inad natin yung dalawang angle na yan at ang lumabas ay 90, we can call these two angles as complementary angles. So, let us have an example. Sa example natin na to, tumukoy tayo ng mga complementary angles. So, look at angle AOD. Ano ang measure ng angle AOD? Ito yung AOD. Tama? Ito yun. Yan. So, ang sukat ng angle AOD ay 30 or 30 degrees, yung measure niya. Yung angle, yung measure naman ng angle DOB, anong sukat ng angle DOB? Nasaan dyan ang angle DOB? Ito. DOB. So, itong orange yun, no? So, ang sukat daw niyan ay 60. Ngayon, if we will add these two measures, so 30 plus 60, pasok yan dun sa rule natin na kailangan ang sum ay 90 para masabi nating complementary. So, in short, itong dalawang to ay complementary angles. Pero kung titignan natin, sila ay magkatabi, no? So, itong dalawang angle na to, yes, they are complementary. So, what about angle POQ? Ano ba ang sukat ng or measure ng angle POQ? Ito yung POQ. 67 ang sukat niya. At ang measure ng angle ABC ay, ito naman yung ABC, ay 23. So, let us try to add their measures. So, 67 plus 23, that's 90. Tama? So, itong dalawang to, pasok pa rin sila doon sa condition natin na kailangan ma-meet yung 90. Diba? So, ibig sabihin, complementary pa rin sila. So, nakita ninyo, meron tayong dalawang example ng complementary angles. Hindi mahalaga kung sila ay magkatabi kasi itong first example natin magkatabi o magkahiwalay. Ang mahalaga lang, pag inad yung measures nila, magiging sagot ay 90. Okay, so isip pa tayo ng mga pwedeng complementary angles. At least 3. So, yung 35 degrees. Ano ang ka-complement niya? So, 35 degrees, 55 nga ba? Ayan, 35 degrees and 55 degrees. Pag inad natin, that's 90 degrees. Tama? So, ibig sabihin, complementary yung dalawang yan. What if ang angle natin, ang measure niyan ay 10 degrees? So, ang ka-complement ng 10 degrees ay 80 degrees. Kasi if we will add the two measures, that's equal to 90. Kung 5 degree naman, or degrees, ano ang pwede niyang ka-complement? 85 degrees. Tama? So, these three measures, yung mga sukat na yan, ay complementary kasi the sum is equal to 90. Okay? What about supplementary angles? Ang supplementary angles naman, these two angles are supplementary if the sum of their measures is 180. Yun lang yung pinagkaiba nila ng complementary. So, kung kay complementary, we need 90 as their measure, total measure. So, dito, sa supplementary, 180 dapat. No? So, mag-isip ulit tayo ng tatlong pares ng angles na supplementary. Pwedeng 100 degrees and 80 degrees. Tama? Ang tawag natin sa 100 degrees, supplement yan ng 80 degrees. At yung 80 degrees, supplement niya si 100 degrees. No? Kasi nga, supplementary sila dahil the sum of their measures is 180. What about 55? Yan, 55 degrees. Ano ang kasupplement niya? Okay? Try natin ang 125 degrees. Tama po ba? Pag inad po ba natin yung dalawang yan,
ang kalalabasan ay 180 degrees? Yes po, tama. So, ibig sabihin, supplementary sila. And let's have another example. Paano kung 10 degrees lang? Ano ang pwedeng kapartner niya para supplementary sila? So, 10 degrees, pwedeng ang kapartner niyan ay 170 degrees, no? Kasi 10 plus 170 is 180. So, ganun lang kasimple yung pinagkaiba ng complementary and supplementary angles. Please subscribe to my YouTube channel, Project Kath. Thank you for watching.